For today's videos guys, gagawa ako ng ginisang gulay na may halong karne. Karning baboy, ingredients, sitaw, saluyot, alugbate, patola, saka gabi, kamatis, bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas. Gigisahin ko ang sibuyas guys, bawang, saka kamatis. Sunod ko na guys ang karne. Lagyan ko na ng asin guys. Kunti lang. Lagyan ko na ng tubig guys. Tubig. Nilagyan ko na ng tubig guys. Isang ko na yung apoy. Sunod na yung gabi. Kasi matagal maluto yan. Sunod ko na ilalagay dyan yung sitaw. Bali, 2 kalahati ang nilagay ko na tubig guys. Tatakpan ko na muna siya. Ayan ko siya guys ng chicken ice cream cubes. Yan, luto na yung gabi. Kaya pwede na ilagay ang sitaw. Ilagay ko na yung sitaw. Sitaw. Pag medyo luto na yung sitaw, sunod ko na yung mga madaling luto. Yung sayote, alugbate, saka patola, saluyot. Yan, luto na siya guys. Lalagay ko na yung alugbate. Yung patola. Saka ang saluyot guys. Saluyot. Nilipat ko lang sa kasirola ang niluto ko guys. Pinapakulo ko at pinapalambot yung gabi. Kasi madaling maubos ang tubig sa sa kawali. Yan, hintayin ko lang lumambot yung gabi. Saka ilalagay ko na yung sitaw. Saka yung mga madaling maluto, yung alugbati, patola, saluyot. Saka yung daon ng sibuyas. Ito na siya guys. Luto na siya guys. Ito na yung sinabawang gulay.